ano kaya magandang gawin? Ano kaya magandang payo, no, para hindi magpatuloy, hindi kumalat yung galit, yung hidwaan at hindi pagkakaintindihan? Unang-una po, do not speak when you are angry. Huwag kang magsasalita pag ikaw ay galit. 'Di ba may kasabihan na less talk, less mistake, no? Pag tayo ay galit, tandaan po natin, nakasaad po ito sa Biblia, na madalas sa mga taong galit, ayun yung mga taong foolish, no? Wala sa isip. Kaya nga, bakit hindi ka dapat agad magsalita pag ikaw ay galit o masama ang iyong loob? Kasi baka kung ano ang iyong masabi doon sa tao. Tandaan po natin, sabi nila, ang salita ng tao ay parang toothpaste. Pag nailabas mo na, napakahirap ng ibalik. Di po ba? Pag tayo ay nagtututbrush, minsan napapasobra ang ating pisil doon sa toothpaste, no? Napakarami na lumalabas. Ganyan din po ang kadalasan nangyayari sa ating pagsasalita, no? Meron tayong mga bagay na sinasabi na hindi naman dapat sabihin, no? Huwag ka munang agad magsalita. Alamin mo ang lahat ng detalye. Kasi maaring ang narinig natin ay yung dun sa side pa lang ng ating apo. Pero kailangan nating buksan ang ating kaisipan, ang ating kalooban doon sa side din ng mga ibang tao. So, bago ka magsalita, pabayaan mo munang humupa ang iyong galit. Dahil kung magsasalita ka ng galit, ano ang mangyayari? Ikaw ay makakasakit. Meron pong napakagandang quotation, mababasa niyo po yan sa Biblia. Sabi, Proverbs 15 verse 1, a soft word turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Tingnan niyo po, kung magsasalita ka, dapat magsalita ka dun sa malumanay, dun sa malambing, dun sa payapang pamamaraan. Kahit na sabihin mo, ikaw ay tama. Pero dun sa pamamaraan ng pagsasalita mo, imbis na maayos yung sitwasyon at magkasundo yung mga tao dahil nga ang iyong salita ay may talim, ito ay parang pana na nakakasakit at nakakasugat sa iba, no? A harsh word stirs up anger, no? Kaya nga maghinay-hinay po tayo dun sa ating pananalita. Huwag muna magsalita kung galit. Anong kailangan nating gawin pag tayo ay galit? Sabi ng ating Panginoon, magdasal, pray, no? Iwan natin sa Diyos, no? Itapon natin sa Diyos. Yan po yung maririnig natin sa sulat ni San Pedro. Cast all of your anxieties to the Lord. Anong ibig sabihin ng pagkakast? Itapon mo daw sa Diyos, no? Huwag mong hahayaan na mabulok yung galit o mga masasamang nararamdaman, sama ng loob sa iyong puso. Dahil pag tinago mo yan ay mamumunga, no? At mahirap alisin pag namunga ang anumang bagay sa ating puso dahil ito ay mag-uugat na, no? Ibigay mo sa Diyos, ialay mo sa Diyos, no? Ipasa Diyos mo ang lahat, lalong-lalo na ang galit mo. Pangatlo, you have to pray to be kind. After praying in your anger, pray to be kind. Humiling at magpatulong sa Diyos na maging mabait, na maging mapagkumbaba, na maging mabuti. Dahil hindi mo mapapatay ang apoy sa pamamagitan ng apoy. Hindi po ba? No? Ang galit ay apoy, ang galit ay init. At pag merong init at apoy, yan ay nakakapaso at nakakasakit. Hindi po ba? No? Kaya nga, paano mo papatayin ang apoy? Sa pamamagitan ng lamig, sa pamamagitan ng tubig. At ano po ba ang tubig? Yan yung pagpapasensya, yan po yung pagpapatawad, yan po yung pagpapakumbaba, no? Do not return evil for evil.
Huwag kang maghihiganti. Dahil pag naghiganti ka, hindi matatapos ang problema. Lalong lumalaki ang problema kung tayo po ay magkakasakitan sa bawat isa. Hindi po posible po na maging mabait, posible na maging mapagkumbaba, posible na magpatawad kung tayo po ay magpapatulong sa Diyos. Pray to be kind. Only kindness can remove anger. Only kindness can end the war, no? Can end disagreement, no? Kaya nga po, yan po yung isang pagdasal nyo din sa Diyos. No? Susunod, be kind. Hindi lang yung palagi kang nagdarasal, pero have that desire, pilitin mo, gawin mo, na ikaw ay maging mabait, no? At paano ba maging mabuti? Paano maging mabait? You can only do that by practice. Ang hirap po sa atin, ang dami nating alam na mabuting gawin. Alam natin yung tama sa mali. Pero may kasabihan, the longest journey is from the head to the heart, from the heart to our hands, no? The longest journey, pinakamatagal, pinakamalayong paglalakbay ay yung sa isip papunta sa puso, yung puso sa ating kamay, sa ating katawan, sa ating ginagawa sa pang-araw-araw na buhay. So, wag mo lang dasalin, no? Umpisahan mo, practice it, no? And then kailangan din po tayong magpatawad, no? Para matapos itong problemang ito, no? Huwag niyo pong sasabihin na hindi sila karapat-dapat patawarin. Okay, kung ganyan po yung tingin niyo, bayaan niyo muna po. Pero bakit kailangan mong magpatawad? Para din po sa inyo yan, para din sa kapayapaan niyo. Okay, no? So kung may naninira sa iyo, bayaan mo. 'Di ba? Sabi ko po, pag may naninira sa'yo, pag may ayaw sa'yo, pag may hindi gusto sa'yo, anong ibig sabihin? Naiinggit lang sa'yo. Ibig sabihin, mas maganda ka, mas magaling ka, mas mabuti ka sa kanila. No? So, intindihin niyo po. No? Unawain niyo kung ano ba yung ugali, pinagdadaanan. Palagi ko po sinasabi ito. Hurt people, hurt people. Hindi magiging masama ang isang tao kung wala siyang masamang pinagdadaanan. Kaya pag nauunawaan mo yon, ay may masama palang pinagdadaanan ng taong yan. Imbis na magalit ka sa kanya, kakaawaan mo pa siya. So, forgive. How can you forgive? Understand. Unawain. Tingnan ang kalagayan ng tao. Kawawa talaga ang tao, kaya ganyan yan. Meron siyang masamang pinagdadaanan. Baka meron talaga siyang ibang problema. O kumbaga sa kasabihan, it is just the tip of the iceberg. Meron pang mas malalim na issue, mas malalim na problema. Kaya kailangan mong unawain yon, patawarin mo yung tao, hindi rin niya alam kung anong ginagawa niya dahil punong-puno na rin siya ng problema sa isip at sa puso niya. No? Ngayon, kahuli-hulihan. Tama po, kung may panganib, no, hindi na nagiging healthy, hindi na nagiging masaya, bayaan niya po muna. Okay? Being separated does not mean it is the end. Yung paghihiwalay, anong ibig sabihin? It is a time for healing. Kahit naman po yung mga may sakit, di ba? No? Pag may sakit ang isang tao, kailangan mo nang hiwalay doon sa mga malulusog. Kailangan mo muna siyang dalhin sa hospital. Di po ba? Hiniwalay mo, ibig ba sabihin, pinabayaan mo na siya, tinapon mo na siya, kinalimutan mo na siya. Hindi. So, hiniwalay mo siya para ang lahat ligtas. No? Merong problema, they need healing, kailangan mo na nilang gumaling. No? May kasabihan, di ba? If you do not like what you are experiencing, then move. You are not a tree. Kung ayaw mo yung nangyayari sa kalagayan mo, sa kasalukuyan mo, gumalaw ka, umalis ka. Hindi ka naman halaman. Dahil ang halaman,
gusto man niya't hindi, may nangyayaring masama sa kanya, pinuputol siya ng mga tao, hindi nakakagalaw yan. Pero kung tayo mga tao, may nararamdaman tayo na panganib, no? Na talagang alam natin tayo sasaktan, gamitin mong isip mo, lumayo-layo ka. 'Di ba? Kasi pag galit ang tao, no, bayaan mo muna siyang magwala. Okay? Kasi galit, mainit ang ulo, sabi ko nga, no, anger, malapit yan sa foolishness. Wala sa tamang pag-iisip. So they are angry, no? Merong problema sa pamilyang yan. Bayaan niyo muna sila. So pagdasal niyo sila, no? Pero sa inyo, subukan niyo that you continue to be kind, you continue to be good. Alam ng Diyos ang katotohanan, no? At pag nag-cool off na, malamig na ang lahat, doon kayong magbalik, mag-usap ng mabuti. At walang bagay na hindi mabibigyan ng solusyon, no, kung hindi sa pamamagitan ng pag-uusap. So, lahat ng bagay, lahat ng problema ay masasagutan kung ito ay tamang pag-uusapan, no? So, pinagdarasal po natin, no, itong inyong problema, lalong-lalo na pag kayo ay nagkakaroon ng problema sa inyong mga biyanan, no? Try, be kind. Magbabago po ang tao. Kasi lalong titigas ang puso ng tao kung magiging masama at marahas ka sa kanya. God bless po sa inyong lahat. Kakaluguran, kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarsos P. Gatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.